Mindanao. Nandito tayo ngayon sa Parisan ni Diwata sa Pasay City, Nocno Boulevard. Ayan po. Shoutout po sa ating mga kababayan. Ayan. Tayo po tayo ngayon Saturday sa Parisan ni Diwata sa Pasay City. Ayan. Ipapakita ko sa inyo guys yung ating sitwasyon dito sa Pasay City. Ayan po guys ang sitwasyon natin guys sa kasalukuyan na konti pa lang ngayon. Pero mamaya nito guys, mga alas 5 o alas 6, napakarami na naman ito guys. Ayan. Kaya may 2 viewers agad tayo guys. Shoutout sa inyo dyan. Sa 2 million and a half. Yan. Dito po kuya sa free. Asan na yung taba na hinihiwa? Hindi ko nakakita yung taba na hinihiwa. Wow. Pukunti ang taba ngayon ah. Naubos na? Ayun yung ano. Bulaklak no? Hans Clara, may grabe siya sa dyan. Paubos na ang kanin. Maraming pa boss, oh. Ayun pa, dami. Want to sawa kayo sa ano. Only rice tayo, only soup. Ayan. Meron pa tayong libreng soft drinks. Ayan. Ay, ito yung ating sarong bulaklak. Ito yung ating bagnet. Ayaw lumabas. Ito yung buto-buto. Anong tawag dito? Ang buto-buto ano? Para sa buto-buto yun. Paris buto-buto. Ito yung chicken, barbecue, ganisa. Ayan po. Ayan, may bisita tayo si hindi ko mabasa guys. Thank you so much sa Wala mga scam. Mega love shoutout sa iyo dyan sa bagong nating bisita guys. Wait lang, kukunin ko lang yung aking mahiwagang salamin para mabasa natin. Meron tayong may bago tayong bisita. May bumisita sa bahay natin. Ayun, nabasa ko na, linaw. Si Leonie Ariola. Ayun, maraming salamat. Leonie Ariola, maraming salamat sa pagbisita. Ito po ang sitwasyon natin guys. Umahaba na naman ang pila. Ayan, nandito sa Parisan ni Diwata sa Pasay. Maraming salamat. Ayan na, binigyan na kita ng jacket. Nahulog pa yung... Nahulog pa. Ayan. Balik na lang kayo sa soft drinks, sir, ha? And thank you. Leonie Ariola. Thank you so much guys.
Ayan, mayroon pa siyang mensahe sa atin. Tamsakdan host, to be strong in the Lord means to surrender to His strength and authority. Recognize the best way to be strong to fight in God's power. Happy blessed day. Ayan, thank you so much. Thank you. Ayan, may bisita tayo ulit. Si Jane Barona Vlog. Ayan, supportahan po natin siya, si Jane Barona. Nagla-live din po yan. Ayan, ayan. Ayan, oh. Sarap ng buto-buto na yan, oh. Pwede bumalik sa baw. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang sarap naman. Pwedeng bumalik sa baw. Ay, may love shoutout sa dyan, Jane Barona Vlogs. Thank you for coming. Ayan. Ang laki talaga ng ano. Ang laki ng manok. No? Sulit na sulit. Ayan, oh. Sulit na sulit. Sir, may soft drinks yan, sir. Balik na lang. Baka mapasok kayo, sir, ha? Balik na lang kayo. Ate Betty, daw no? Ito tayo, ma'am. Kain na, dinner na, oh. Anong order po? Anong order? Laki, dambuhala talaga. Nakakailan saling kayo dito, sir? Ha? Mga 7. Magdamag na yan. Maghapon lang? Grabe, ano? May sili yan? Na ano lang, nadudurog lang. Ay, nihiwa talaga. Yung iba dyan, buo lang, ano? Mas maganda kasi yung ate. Kasi may Ay, yun na, nandun na yung nandun na yung hanghang. Sabaw parang, ulam na, sir, ano? Hello. Shoutout, sir, shoutout. Escudero. Escudero family. Ayaw mga taga Sorsogon? Oh, Bicol. Oragon. Ako, Sorsogon din ako, gubat. Bicol. Nabuwa ka? Ay, kababayan. Taga Sorsogon ako, gubat. Parang dinadaanan namin yun, Nabuwa. Layo pa kami, dulo pa. tatay ko dahil. Dahil naman. Pure Bicol ka pala. Tatay ko sa sundalo. Nakakago. Hanggang ngayon? Matay. Retire. Namatay. Retire na. Namatay. Ayan, dami nating mga bisita na naman. Ayun si Sir, galing pa sa malayo ang Sir. Nakakagutom talaga, Ans Clara. Napakasarap ng sabaw pa lang. Nakita niyo guys yung mga picharong bulaklak. Naku po. Ang sarap pulutan. Ang sarap pulutan ng pinakita ko guys sa inyo. Ayan, dito naman tayo sa libreng free soft drinks. Ayan. Ayan mga kababayan, si Pasaway Vlogs. Pasaway Vlog ba? Channel? Pasaway vlog. Pasaway Vlog. Ayun, ayan. Shout out all. Ayan si Pasaway Vlogs. Hans Clara, malinaw ba na ating dyan? Malinaw ba? Malinaw ba ang ating reception dyan? Maganda ba ang kuha? Ayan, 5 million in the house. Ayan, shout out.
Oo, at saka yung malaking chicken nila, grabe. Pang 2 tao. 2 tao ang chicken. Ako, pwede kayo maghati. Welcome to my vlog. Richard P. Richard, may vlog na rin. Richard P. Ayos, maganda. Subukan natin doon sa Ayan, comment lang kayo guys kung malabo ang ating subukan natin dito, pasyal tayo dito sa mga lamesa guys. Comment lang kayo guys kung malabo papasyal tayo dito sa mga lamesa. Ayan, pupuntahan natin yung pinaka-logo ni Idol. Ito yung uwi na, Richard P. Ito. Ayun, medyo malabo eh. Diwata pa rin. Overload. Sa gabi, umiilaw yan guys, sa gabi. Eh, hindi pa natin na-appreciate ngayon kasi ayan. Nalagyan natin ang Osing, maglalagay lang ako sticker okay lang. Ay, nato ko sir. Sa idolo. Pahinga lang ang katapat, pahinga lang. Eh, nagdikit tayo ng sticker natin. Ayan po ang ating guys, ayan po ang ating logo. Siguro mga hanggang alas 6 lang ako dito. Alas 6 lang ako. Tingnan natin ang sitwasyon dito. Sige, kain lang sir. Ayan sila Ganadong si sir. Ha? Page ko. Wala pa akong yung tawag dito. Yung page ko, KBR TV Official. Bago lang. Sa YouTube yan. Ayan. Shoutout muna kayo, Sam. Sa? Sami City. Usamis? Taga Usamis pa to. Oo, taga Davao. Mga taga Davao. Shoutout sa inyo dyan. Mga taga Davao. Usamis. Sami City. Usamis City. Ayan. Shoutout kayo dyan, sir. Ayan. Okay lang, sir. Mga taga saan kayo, sir? Samar. Shoutout sa Samar, sir. Shoutout po sana Showrooms Realty. Ayun, Showrooms Realty. Ayan, sir. Live po tayo, sir. Live. Ay, ba tayo? Paano? Tayo mga ako Ayan, sir. Sabi ni Diwata, libre na daw yung pares niya. Ay, lilibre ko? Pwede.
Ano, kamusta naman ang lasa ng pares? Okay naman. Okay. Ayun. Lalo na wala mo sa delivery na ako. Oo, syempre, lalo. Wala, hindi pa lumala. Ay, kanina lumabas ah. Lumabas kanina si Idol. Oo, lumabas kanina eh. Ngayon, nagbibideo ako eh. Ay, sir, kumusta naman? Ayos. Taga saan kayo, sir? Sa? Taga Pasig si sir, oh. Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan. May galab shoutout sa inyong lahat dyan, mga kababayan na Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan po ang ating sitwasyon ngayon, guys. Nag-blurred. So, tambay muna tayo dun sa dati nating pwesto. Titingnan muna natin yung ano dito. Dito banda, blurred ba? Ay, yung mini mart ni ano. Yung mini mart ni Diwata. Diwata mini mart. Wag na ha. Ayan. Maupo muna ako, nangawit ako. Ayan, okay na. Blurred pa tayo, blurred. Dito sa pwesto na to. Malabo ba dyan? Malabo ba kuha? Boss, may mayari ng kuwan? Oh, ito. Okay, malinaw dito, malinaw. Malinaw. Dito to sa may ano eh, sa mga kainan. Pupunta tayo doon, guys. Shoutout na, shoutout. Shout out. Di ba may ano? ano? Naman si Renton Lakterento. Ah, thank you, thank you. Bakit naka-maskara to? Mainit ang mata. Dinner na, dinner. Break time na, break time. Tanghalian pa lang? Ah, panggabi. Pre, ano naman kayo, no? Pre, pagkain na, no? Kaya nang ihawan ni, ano. Mayroon, inon ko to eh. Ano mo nga, pa-check mo kay, ano, pa-check mo kay Jorens. I-check mo nga kung pwede niyan lagyan ng ano. Kanina alam ko pinindot ko na kanina eh. Alam ni Jorens yan. Ito yung tubigan natin.
tubigan. Diyan sila kumukuha ng tubig. Dito, malinaw. Malinaw ba rito? Malinaw ba rito, guys? Ganda ba ang pwesto natin? Ay, okay. Maganda ng pwesto dito. Nandito ako sa may malapit sa griller. Ganda pala ang pwesto dito. Dito sa may kaloob-looban na to dito sa may maganda. Madilim. Kasi nandito ako sa may bubong O sige, lilipat ako dito sa lilipat ako. Ayan, malinaw na ba? Malinaw na, guys. Ayan, shoutout sa atin na 2 million in the house. Mega love shoutout sa inyo. Share lang po ang live natin, guys. Share lang po. Maraming salamat. Ayan, tuloy-tuloy po tayo ngayon. Update lang natin ang parisan ni Diwata ngayong hapon. Abangan nyo guys yung ni Diwata, yung kanta ni Diwata, guys. May bagong kanta ni si Diwata, gawa ni Lito Camo. Abangan daw natin yung guys. Kaya papakita ko sa inyo guys bago kong upload. Mag-upload ako mamaya. Meron tayong ipapakitang sample ni Diwata. Ayan. Abangan nyo guys may sample si Diwata. Oo, mas maganda doon tayo, punta tayo doon. Ha? Ayun, lumabas. Ayan guys, nasa labas si Diwata, nandun sa abangan natin. Ayan, punta natin si Idol. Ayan, mekos lang, mekos. Ayan, lumabas si Idol. Idol, lumabas si Idol. Lumabas si Idol. Para sa akin, gagamitin po. Nagano siya sa sound. Yes. Ay, Idol. Yo. Ayan, pa-picture na kayo guys. Pa-picture na lang. Mamaya, papasok na ulit yan. Pa-picture na kayo. Ano mga tanong? Pwede mo magpapagano. Wala, ano po nangyari sa may customer na galit nakarang araw? Ayan lang yun, gutom lang si ate. Mainit ang ulo. Okay naman, naayos na yun. Naayos na pala yung napanood ko nga yan Picture good kita. Siyempre minsan pag gutom na tayo, tapos stress pa kung ano pang minsan out of control na tayo, di ba? So, kailangan lang talaga. Idol Diwata, kailan lalabas yung yung tawag yung album mo?
Ay, wala pa ako ilalabas. sabi may bagong ano ka raw, may kanta ka eh. Abangan nyo na lang kung may Ayan, lumabas. ala ko album na eh. Abangan nyo na lang kung may lumabas. Kapag mga yan lumabas. Husay na yung diwata. Ay, totoo. Saring lang. Matawag na naman yung lalaki. Sino ba ito? Ay, di ba? Kumakanta na. Ano ba? Ayun o, paligiran tayo ng mga vlogger. Ayan, ang palagiran si Libardo. Sino yan? Sino yan? Si Taps? Ayan o, tawag ka ng tawag, daming tao. Kain naman, Oo, Diwata. Ano? Kain naman. Idol, idol. Kaya sa pinatay, no? Chachu. Hello, Satsu. Thank you din po, Wata. Happy birthday. Oh, lilipas din niya. Ang handa mo, Diwata Pares. Siken. Happy birthday. Diwata, Nila. pwede mo magpa-picture. Apa picture, apa picture. Tara. Sige, samantalayin niyo na at papasok na yan. Frida si Tanggol. Picture kita. Picture na kayo, picture na kayo. Picture ko na dun. Ako na dito sa kanila. Kasi malinaw. Sige na, picture na kayo. Kailangan kasama ko dyan. Hello guys. TBR TV. Hello. Support naman ako guys sa ano, TBR TV. Thank you. Meron tayong ano dito. Please like, follow, and unfollow my channel. Nagbablog rin. Ano ba? Please like, follow, and unfollow. Hello. Sino mag-unfollow ng channel? Ako po ba? Ayun, daming mga kumukuha ng picture guys. Thank you po. Madami pa picture daw. Sa baby ko. Dali, picture na. Mamaya, ano na yun, papasok na yan, dali. Papasok. Magbibideo okay na yan mamaya, dali. Picture tayo. Tatlo tayo. Oo, ayan o, ayan o. Ay, sorry sa harap. Sige, thank you ah. Sige. Hello. Thank you. Diwata, kailan ba birthday mo? Lapit na. August na ata si Idol. eh. Bilis. Madam Diwata, nawala. Lilipas. Madam, nawala. Idol, nawala daw. Picture daw ulit, Idol, nawala daw. Ayan na, dali. Yakap ka na kay Idol. Oh. May nakapasok. Ayan guys, pinagkakaguluhan na naman si Idol natin, si Diwata. Andito yan sa Pasay City guys. Ayan, dadaan yung ano, Pepsi. Ano? Savory Buds? Wala. Ria ka na sa vlog before. Lia Gallardo, hello, shout out. Idol pa, shoutout naman ito. Ano ba yan? Magdimukas yung camera. Kanina ka pa Idol pa, shoutout naman ito, Idol. Savory Buds, shout out. Shoutout naman. Shout out TBR TV. Ayan, thank you, thank you. Picture that. Hi! Hi, BR. Oh, may ano ba ka? Ay, may dadaan, oh. Mabangga tayo, Diyos ko mahal. Ano? Paano nagtatago? Marami kasing dadaan eh. Oo, talagang para sikat talaga. Ayun ka, nakadalawang beses siyang lumabas. Guys, don't forget to follow his fan page. TikTok.
Profile pala guys. So unfortunately guys, Ayan, pasaway vlog, oh. Pasaway vlog. Hoy, dala mo yung... Support po natin yung pasaway vlog. Ma'am! Ay, sorry. Ay, wala naman ni Makan. Inday naka-diaper. Tay, nagkakalat mo daw ah. Ang alin? Mapogi ako. Bawal yun. Buwang kamanday. May asawa na kayo, huwag na kayo tumanak ng isa. Ikaw, boy. Buntit pa nga yung asawa mo. Soft drinks. Dami, oh. Lagay na lang sa tray. Lagay na lang sa tray yan. Palagay na. Walang kanin. Pero meron siyempre. Kaya may club shoutout sa inyo lahat dyan. Dito po tayo ngayon. Live na live tayo ngayon sa Pasay City. Yokno Boulevard. Sa Parisan ni Diwata, guys. Hello. Tatlong lalaki, oh. Makita nyo yung guys, tatlong malalaking ano. Ito na ang malalakas. Sabaw yan. Kanin. Malakas. Mahaba na sila, boy. Mahaba na naman. Magkano ang kanin? 10. Mura na yan. Okay na. 5 na. Awe.
Kilala kayo na. Parang kilala akong gano'n. Magsasabaw? Ano na dapat? Pangumaga? Halilain mo boy. Kaya mo yan. Ay, Kuya Roger. Ayun, oh. Siguro dyan, atin tatanungin kung ma-interview natin yung about sa nag-viral. Thank you, thank you. Mamaya na lang po kasi may ginagawa pa lang. Okay lang. Taba, oh. Kuya, ano yung sa nag-viral na napanood na yung babae? Okay lang ito. Regarding sa pagsabay ng sabaw. Sakit na po yung siguro yung sinabi ko. For safety naman po yung sabi ko. Medyo magkalisay hindi dahil may gizit yung just like siya, nag-serigal, sigaw at nakakamura po siya. Pero kung naman, okay lang po pag natin naman po. Ano yung pagkakaintindi niya? Sabi sa tabuyan mo. Opo, tatapunan ko raw po ng sabaw, kabahinit. Pero pinapalapit ko niya pa doon sa Ayun, yung pala. kasi mainit nga po yung sabaw. Safety. Then nga po, bigla na po niya nagalit sa akin na ano, tatapunan mo ng pagpagpagpag po. Yun. Misunderstanding na. Misunderstanding ka po. So, paano mo siya paano siya kalma? Pinalayo ko siya ng mga kasama niya. Kasi ako naman po, hindi naman po siya dito ng sabaw sa mga customer namin. So, ayun po, wala na po ang action na Ayun po guys, yan po yung yung katotohanan. Pinilan po ako ng dispensa. Dahil siyempre, Oh, yan ang magandang the best dyan na ginawa mo. tiyatanda na ako. Kaya naman, umalma naman eh, no? Umalma naman eh. Kausap naman ni Diwata, no? Di ba? Kumain na siya, tinapos na yung pagkain. Yes sir, ako. Buong family niya, sabi from bisita po nila, binisita po sila ng restaurant. Ano po, at ang game scenario, okay naman po. Nagpabiro pa nga ni Diwata eh. Sabi niya, gutom lang daw, gutom. Sobrang gutom lang daw yun. Sobrang lang daw gutom, sabi ni Idol. Oh. Ay, uminit ang ulo. Nainit ang ulo, tapos nainit pa yung sabaw. Ayun, siguro. Ang importante, hindi mo siya Sinagot-sagot? pinatulan. Oo, yan ang maganda doon, hindi mo sinagot-sagot. Sabi sa always Nanonood sa amin po yun. And then, sabi ko na namin nga po kasi titrain po kami. Tapos yung approach namin sa mga customer. Paano ba napaso yung pagsalin dito? Hindi man po sa totally, wala pong basong nangyari. Hindi ka nagdadapasok kahit yung salita na Nabanlian? Sa pagsabi, nabanlian. siya kasi mabigat, ang dinig niya mababanlian. Hindi po, kasi malayo po kasi sa doon sa area ng pagkatali ng sabaw. That's why, pinalalapit ko po siya. Yun, na-miss ang sabaw. Oo, ganun palang kwento. Kasabuyan mo ko ng sabaw. Mababalian versus mababalnian. Maling pang dinig. Oo. Ngayon malinaw na po ha, mga kababayan. Thank you, Kuya. Mabuhay. Thank you so much. Malinaw na po yung ating ano. Malinaw yung sabaw. Malinaw yung sabaw. Si Kuya. Sabi nga ni Isaac, Sabaw! Nasaan ang sabaw? Si Sabaw, di ba? Si Sabaw. Yung negro. Magkano ba
Eh, Nakikita mo yung pixel ng bahay. ayan, Iya Jade. May love shoutout sa dyan, Iya Jade. Pwede ba dito? Dito ako sa pwesto na to. Para ko wala. Ayan, shoutout po sa team na 7 million in the house. Shoutout po, Iya. Iya Jade, salamat sa pagpunta guys. Hoy! Hoy! Sige, ginawa ko ng patungan. Opo ka na ba? Opo. Ah, na lang pala yun dyan. Nangawit na ako eh. Tamaw dito po. Asawa ko kaya asawa ko. Hoy, mga makikingay dyan. Ano? Ano may katagal? Hi ma'am. Tissue? Ay, ma'am, tuloy. Ay, wala. Wala nang tissue. Ma'am, walang barya po. 520 lang yung soft drinks, ma'am. 20 lang po. Ang channel mo? Ria Gallardo po. Ria Gallardo. Makaligit po yung Gallardo. Wala akong space. Selfie po. PBR TV po ako. Magtulat ka lang po kahit po. Tapos para magpuputan. Sige, maibigay ko na. Thank you po. Thank you. Supportahan lang tayo, no? Tanong po sa kanya. Mamaya ako pagdating ko sa bahay kasi nakakasabay. Oo naman. Ako rin. Nandito na ako. Rhea Gallardo Vlog. Mamaya ko follow ko sa. Okay. Tama. Ma'am, ito po isang soft drinks na. Thank you. Soft drinks kayo na isa. Ayun na bayad na. Excuse me, ma'am. Ano po yan? Take out po. Isang take out. Take out daw to. Paris. Paris? Isa lang, ma'am. Okay, Paris po. 70 lang, ma'am. Pag take out 70. Di kasi siya nila. Ah, okay. Pag take out 70 guys. Siyempre walang ano yan. Walang... Thank you. Kanina pa kami gumagalo. Ah, shout out sa... yung channel ko. KBR TV po. Yung po channel ko. KBR TV. Follow nyo guys. Salamat. KBR TV guys. Pakisupport po sa KBR TV. Salamat. Salamat guys.
Ayan, tuloy-tuloy na naman ang tao, no? Ganitong oras, no? Marami na naman guys ang pila, tuloy-tuloy na to hanggang gabi na to. Ma'am, sa kusog. Ikaw, ito na mo. Salit-salit. Refill. Sige, kuya. Napagalit. Nandito kasi yung madam namin. Doon na kayo mag-ingi. Tapos ang pagkarinig. Ano ba ba yan? Saan mo kayo kita kalamansi? Pinakadulo na mesa. Paiwasan sa Diyan na yung mga Pakistan. Para mapansin. Pwede ba? Gilig niya na lang. Kaya na siguro marami para Ito di ba ang kahanap ko? Bumalik po sa tulo. Ma! Yan ba yun? Hindi yan nga kasi ako yun. baka mabayad ka.
balik na siya nagsasabaw na naman siya. Yes. Kaya lumayo-layo kami sa kababalik. Viral. Oo nga, ngayon. Buwang kamambor no! Tamakot ka na. Mamaya ka pa dyan. Mag-interview ako sa'yo.
Ayan, may galap shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan guys, may galap shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, nandito ako ngayon sa Pasay City, Jokno Boulevard, guys. Sa Parisan ni Diwata, guys. Ayan po, ito po ang sitwasyon ngayon. Ayan o. Marami po guys ang nagsisiuwian ha, pero pangina marami pa rin pila. So sa ngayon, medyo kokote ang pila. Mamaya dadagsana naman po yan. Yan po ang update natin ngayon. Ayan guys, dumadami na naman yung pila guys oh. Ayan, dumadami na naman yung pila guys. Ayan. Gamit mo ano sir, SIM? Ano ngayon? Tingnan ang signal dito sa line. Ito nga, nagbago ako ng SIM eh. Sinubukan ko yung dito SIM. Sabi ko may kapagsabi sa akin, si Black, PH. Sabi sa akin, gumamit ka ng ng dito SIM. Kasi yung ginagamit yung smart, medyo blurred dito eh. Blurred. Pag pumunta ka doon, blurred. Dito lang yung smart, maganda. Kaya may mga sinubukan ko yung dito, mga maliwanag, malinaw daw, dito SIM. Ito na yung gamit mo Oo, ngayon. gamit ko, sinubukan ko. Sabi sa akin ng isang nanonood, medyo malinaw daw. Hindi na masyado katulad ng dati, talagang blurred na blurred. Ngayon malinaw. Ayun, malinaw na yan. Oo. Bakit sir? Malabo. Yung mo? Walang signal. Anong gamit mo? Globe. Malabo din yata ang group dito eh. Yan, dito na yan. Oo, dito. Kaso sa dito, ewan ko, pahirapan for registered. Ewan ko kung sa inyo, sa lugar nyo kung madali. Kasi nasa signal din kasi. Ang hirap, ang daming hinihinging, pipicturean ka, magsiselfie ka, hingihan ka ng ID. Oo. Ang tagal nga namin, ang dami namin, kasi minsan hindi na-accept yung picture mo, ulit ka na naman, picture ka na naman, hindi na-accept yung ID, ulit ka na naman. Ang tagal namin, nabubuisit na nga kami. Dual SIM na to gamit mo. Dual na to. May ganito ako eh, hindi ko na nagagamit. Sayang naman. Bilihan lang pala ng ganito yun. Oo, nakasalpa ka. Sinalpa ko lang. May ano ba? May nagbibinta ba ng Meron, ito lang. dito? Oo, may lang yan, naka-scroll lang yan dito. May mabibili ka kasing ganito na meron nakaabang.
Dudugtungan mo lang ito. Naka-install lang. Ito Mingo. Hindi naman magsasama. Actually yan, sinama ko lang kasi pang-stand siya eh. Pang ganyan. Kasi yung isa kong nabili sa shop, sa Lazada pa yun. Kala ko matibay eh. Plastic pala. Mura nga. Mura Ganito lang, ganito. Hindi, ano din, yung ganito tapos try pa din siya. Kaso mga plastic yung mga ganito niya, plastic na parang recycle na plastic, hindi ba tibay? Ano ako, naglaglagan nga minsan eh. Nung tinayo kong ganun, naglaglagan yung tubo. Ay, ayoko nang gamitin to. Yung ganitong design, mayroon din. Marami yan, marami sa... Yun dyan, Oo, sa... ganito lang, stand lang. Mayroon dyan. Saan? Bibinta dyan Oo, sa meron sa ano, sa Baclaran. May nagbibinta ng ganito lang, gray stand. Kasi may ganito ako, tapos walang ganito oh. Iba ko lang. Iba yata yan? Free ba no? Meron yan bukod. No, meron yan bukod. Mayroong bukod, yung ganyan. Sa Divisoria. Mga ano, kikilig. May ganito kasi ako, walang ganyan. Pang live dito lang. Try mo sa Shopee. Depende naman sa ano mo, kung meron kang nakabang doon. Lang. Alexia, walking. Di ba, lalakad yan. Kaya ano eh. Lalakad yan. Minsan makakakuha ka sa Shopee na ano, hindi maganda. Pupunta ka talaga sa maganda pa nga sa Divisoria, yung nakalatag doon. Ay, may ganito pala ako. Sabay na lang. May ganito ako. Oh, depende nga sa ganito mo kung meron siya nakabang na... Oh, mayroon siya doon. Oo, pwede. Makakatayo yun. Ayan guys, dumadami na naman guys yung ating mga bisita ko. Anong channel mo, sir? Del Rosario Richard Vlog. Del Rosario Richard Vlog. Ayun, mag-suportahan na lang tayo. Wala pa ako sticker eh. Suportahan na lang tayo. May chat mo, message mo na lang ako. Iwan ka lang ng bakas para balikan kita. TBR TV. Oo, sa YouTube yan. Ang sa Facebook ko, TBR TV Official. May official siya. Sa YouTube ko. Sa YouTube, Parehas ito lang yun. din sa akin. Del Rosario Richard Vlog. Del Rosario Richard Vlog. Sa YouTube ko. Parang binaligtad mo ha, apelyido na una. Ay, binalik ko. Richard pangalan, binalik ko lang. Muna ko yung apelido. Oo, Del Rosario Richard Vlog. Sila ng sabon. Yan, kalde-kaldero. Ang lalaki ng mga kaldero. Punta ko dyan pa. Ay, sorry. Okay lang. May ganyan din ako eh. Kapit ko yun. Hindi mong gamitin para minsan nakakakawat yun. Light lang. Nagla-live ako kasi kumukuha ako ng subscribers. Mababa pang mga viewers Sa YouTube yan? sa YouTube. Sa YouTube pala yan? Kasi May live na pala sa YouTube, no? meron. Ano ba nila-live mo? Facebook? Facebook lang. Hindi pa ako nagla-live sa Facebook eh. Kasi yung subscriber followers ko, 19 lang yata. Bago lang ako eh. Sa YouTube, Sa Facebook. Yung ano ko, yung page ko, 19. 19 lang. Pero ang gamit mo yung profile account. Ano, KBR TV official, yung page ko, meron siyang official. Yung YouTube ko naman, KBR TV lang. Ngayon lang. Saan yung live dito sa YouTube? Yung plus. Ito. Saan may gumat? Ay, shoot. Yan. Tapos mag-ano ka dito, maglalagay ka ng tapos i-on mo dito sa advanced setting, i-on mo yung
Kung monetize ka na, i-on mo yung tawag dito, advanced setting. Yung dollar. Ano ka yun? Ads mo. Yung ads. Tapos, ayan, pupunta ka dito, maglalagay ka ng caption. Nangyari, Pasay Hindi City. pa pala pwede pag hindi monetize, no? Oo. Lalagay ka ng title. So, tapos ng title, babalik mo yung next mo na. Lalabas na naman yung ano, lalabas na yung thumbnail. Maglalagay ka na ng thumbnail. Lalabas doon. So, pipilihan mo kung galing sa download ng thumbnail o yung bang ano, yung live na pinicturean dito, yun na yung thumbnail niya. Kung gusto mo yun, yun. Pwede rin galing sa photos mo, gallery. Pwede yun. Hindi pala pwede kung hindi pa monetize, no? Mag-live? Pwede naman. Basta wala. Pwede ka mag-ano, syempre. Wala kang ano. May account ka na? Bakit hindi pwede? Pwede yan. I-load ka? May data ka ba? Dito na yun. Oo, ayun. Set up ko na. Advanced setting. Ako lang yung advanced setting. So, kung hindi ka pa monetize, pero ano mo na rin. Tapos maglagay ka ng caption. Title ba yun? Sa title. Ayan, sa title. Maglagay ka, Diwata Paris Overload, Pasay City Brand. Ganon. Type ka. Okay, type ka. So, nanghingi ka naman ng pasensya kay Sunod na lang. Kasi hindi kaya yung ano ko. Data. Sige. Ano yung i-shift dito? Ito, no? Kung monetize, kahit hindi ka monetize, Ito, no? ayan, dollar sign, di ba? Pag dollar sign, ads yan eh. Kaya ganun mo yan. I-on mo yan, tapos balik ka doon. Baka, tapos, kung gusto mong i-premiere, mag-schedule ka. Pero hindi na, gusto mo live na. Punta ka dito sa title. Title ba ito? Malabo na. Kaya gagawa ka dyan ng title. ang feeling ko kasi, Pasay City Brand. siguro yung ulo ng pato. Diwata Paris Auto. Kaya ang akala niya babandihan mo talaga. Tapos, may next yan eh. May next pa yan. Lalabas na yung thumbnail. Ito, Next mo. Kunyari nakatama, nakaano ka na. Ano nakalagay? So ano po ba talaga yung ano, walang nakalagay? pangbook nung time na kids, nangyayari? it's made for kids to eh. Ay, hindi. Wala yan. Ayan mo lang. Next mo lang. Hindi, next. Balik ka ulit. Wala eh. Ano lang yung suggest ko na Pindutin. hindi yung pinok. Kailangan na ano yan. Matic na yan. Sasabawan na natin on the spot. Ano, it's not made. It's not made for the kids. Tama yan. Sa akin kasi nakapindot na dati. Walang title. Sige. Inanapan ka ng title. Ganon lang pala. Dito pala yan magano live. Kasi Facebook ang ginagamit mo. Shoutout mo muna yung ano ko channel ko, KBR TV. DBR TV. KBR lang, sige, shoutout. Hello guys. Shoutout nga pala sa DBR TV. Ayan, KBR TV. Thank you, thank you. Thank you po, thank you. Okay. Wala inagkat din ako. Ang laki ng hindi ulit. Ayan guys, kung natatandaan nyo guys, siya yung ano guys, siya yung naka-encounter no. Next time may ano pa siya. Siya yung ano guys, siya yung naka-encounter nung ali na Isa po dito sa likod ko, kasama niya tayo. Yun ba siya? Hindi kami pwede mag-upload ng pare-parehas. Kailangan iba ibang mag Next time na lang.
sayang. Easy pa eh. Ayun na, pasulpot-sulpot lang naman ang pagkaano. Hindi, sige kasi. Ayan, yan si Sir, kung natatandaan nyo siya yung naka-encounter nung ali. Yung aling galit na sabi, babandayan. Babandayan daw siya. Hindi pala nagkaintindihan, guys. Ayan siya yun. Ang daming bisita oh. Ayan si Fiona. Hi Fiona, shout out. Hello guys! Shout out mo naman ang aking channel, Ano channel? KBR TV. KBR. Shoutout sa KBR TV. Just like, share, and follow up sa channel niya. Like it. Mag-aabang tayo guys, kaya ano, mag-aabang tayo. Kuya na. Tagal lumabas ni Idol? Wala na. Lumabas na ulit? Ayan po guys, marami na naman tao guys, marami na naman bisita tayo. Ito. Ayan o. Ito, jowa niya. Classmate ko rin yan, mga kaibigan. Marami pa rin nagdadatingan guys. Oh. Ito yan. Dati. Ayos ba? Babang kain mo. Yan, sama mo kayo sa vlog mo. Ayan, okay, shout out kayo sir. Taga saan kayo sir? Mga taga saan kayo? Bacolod City. Bacolod City, shout out sa Bacolod City. Ayan po. Shout out kayo sir doon. Sa mga taga sa inyo sir. Yung mga nakakilala sa amin, bahala na kayo tumingin. Shout out na lang sa inyo lahat. Ayan, nandito sila sir sa ano, sa Bacolod, sa mga taga Bacolod City. Yun, sa City, Pasay City ano? Pasay City. Mga kasong baligis ko dyan. Tingnan nyo. Nagpipila ang mga tao dito sa Diwata. Oo. Ano ba yun? Parang... Kaya nga, nag-uumpisa na naman yung pila guys. Ngayon, mamaya Sabado kasi. Saturday kasi. Kaya Oo. Ganitong oras hanggang mamaya na yan. Tuloy-tuloy yan. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat guys. Thank you. Pasupport naman. Pasupport ako oh, sa aking munting channel. Share na lang po. Kukunti lang ako. KBR TV po. Thank you. Thank you po. Ayan po mga taga ano, mga bisita natin guys.
Ayan na, dapat dito naman pupunta tayo dito guys ha. Eh, ito naman yung pila. Ayan ang pila guys. Meron silang barbecue. Hello guys. Hello sir. Bayan. Doon naman tayo nun sa tree. Ayan o, tuloy-tuloy lang guys ang pila. Mahaba na naman. Nag-uumpisa na naman ang haba ng pila guys. Dami na naman. Ayan na naman yung mga bisita na naman tayo guys. Si Diwata nasa lunggahan niya. Ayan ang bahay ni Diwata. Nakangawit eh. Papatong muna ako. Ano yan? Sama yan sir. Dalawa sa akin. Tatlo pa nga kayo. Walang kanin. Sing lang yung yan. Ha? Sing lang yung yan. Ano? Hindi ba sing yan? Wala kang kanin. Ano ba po kayo pumili? Yan, tama yan. Oh. Hindi ka na mababasa. No? Hindi ka na mababasa. Tama yan. Ganda yun. Ano yung pako? Babad. Bababad kasi. You know? Pag bota naman, pinapasukan pa rin. No? Nagsahin kami dun eh. Ayun si Idol nasa labas.
Ano yung 300? Dito siya idol ah. Mas kinainan ni Bayad. Si idol oh. Wala daw ito. Wala. Diba? Habang wala. Binigyan ako. From Australia. Australia. With love. Australia lang. Tama. Ano yung Australia? Lampas ng Buendia. From Australia pa pala si ma'am. Si Diwata kasi, bakit? Malalaki. Wala kasi. Madam Diwata, siya lang po sa Ma'am Lorna. Arjona. Ma'am Lorna, ako na. Hello. Pinay sa Australia, shout out. Paano si Pinay sa Australia? Ito na siya. Nandito na siya ngayon. Wala na siya sa Australia. Nandito na sa may Buendia. Ito mo yung ano, koala. Ito, koala. Galing na Australia. From ano. Sasakyan mo. Correct. Oo, yun o. Eh, wala akong sasakyan eh. Para Si idol pa. Yun na sa may pintuan para yung gumaganong-ganon. O, Diwata pa selfie naman. Okay. Para... Thank you din po. Oo, ayan, baka mahalikan mo si idol ah. Mamalikan mo ako ha. Oh, meron na. Ilagay ko muna ito sa may ano, sa may malapit sa Buendia. Thank you, madam ha. Daw niya sa Windia. Basta sa Ay, Diwata. Idol, may magpapapicture idol, isa lang. Wala, sarado. Pilihan mo lang ata dito sa Bacolod. Sige. Huwag ka bang mag-ano dyan. Sa Bacolod. Yung gitna mother. To the city of smile. Diwata. Yay! Ayan, no? Sito with smile, Bacolod City. Bacolod City. May paloob. Thank you. Ay, ma'am. Ayan, taga Bacolod si ma'am. Okay, shout out na kami ni May Sir. shout out na. Pakulot ka muna ay. Yes. Hi, ma'am. Punta lang para kumain. Hi, ma'am. KBR TV po. KBR TV. KBR TV. Apo. Ito po yung ano, ma'am. Vlogger dito. Asan sila? Ba't mga foreigner ba ito? Support na lang ako, ma'am, sa channel ko, ma'am. Mga foreigner. Para mayroon naman akong... Ano ako? Ano na ako sa'yo? Para may subscriber naman ako sa Australia. Okay. Alam mo na lang. Opo, opo. Sige, basta message, ano lang po. Sige ho. Wala akong susi ng aking ano, asa na. Doon sa ano kasama ko. Very precious yan ah. Nandito ka sa airport. Thank you ha. Maalala kita. Airport ng ano. USA. Airport ng Sydney. Madam From USA. Sydney. Tapos ang video okay niya, sir. Kaya ano, idol. May na-shout out kuya. Ano po page niyo po? Ano, Jay? Sa Australia. Ang dami kasi, pero yung nakita mo yung aso, may harbor bridge. Yun na lang. Follow ko sa'yo mamaya. Para mag-follow mo. Saan na siya? Dito, ma'am. Dito po. Ay, sir. Diwari pala eh. Diwari pala daw. Meow, oy. Starry meow daw. Meow. Meow. Ayan si meow. Oh, meow. Sana yung mga tao. Ayun na. Starry diwata. Ito po yung idol, oh, kung mapapansin nyo. Yan ang kusina. Alam mo, ganito ka no? Naging sara ulo. Nasaan si Jake? Ayun doon. Ano sila eh. Ayan po guys, ito po yung sitwasyon natin ngayon. Ay, mag-aalas 6 na.
Ito na po ang sitwasyon natin. Dagsa na naman ang ating mga tao guys. Mula sa iba't ibang bahagi ng Pasay ay ng lugar. Ayan, iba-ibang lugar to na nandito ngayon guys. Ito yung ito yung pinaka ni Diwata dito. Pahingahan niya dito guys. Balik. Galing manobra. One click pa yung start niya. Nakakaano naman. Sana bukas maayos na yung amin. Gabi yan ngayon? Anong ilang minuto? Sa signal pala yan pre, no? May na. Yala, kirana. Ayaw mo. Jenny! Ayun guys, so mag-iisang oras kalahati na tayo guys sa live natin. Maraming salamat guys sa mga bumisita sa aking channel. Maraming salamat. Share lang po ang ating live. Ayan po. Ayan po, live update po tayo ngayon Sabado. Araw ng Sabado po, July 13, 2024. Ayan po. Ayan po ang kaganapan ngayon sa Parisan ni Diwata. Dito lang po yan sa Pasay City, Lucno Boulevard, malapit sa Jesse Yes Ayan. Ayan o.
Ano ma'am? Oo, meron na yung nigarilyo. Open kasi. Open na ito eh. Ayan, Ayan na naman, tuloy-tuloy na naman guys ang ating buti pa kayo, nag-snack na kayo. Gutom na nga ako eh. Gutom na ako, gutom na. Hanggahanap nga ako ng sumisilip-silip nga ako sa labas. May show, may doon. May ice cream ba yun? Ano yun sa atin yun eh? Anong snack nyo dyan? Anong merienda nyo dyan? Lucy Torres yan, si asawa na yan. Richard Gomez. Nanonood sa'yo. Soft drinks yan. Delma de Assis Rosario. Shout out. Angelo Labusan. Shout out. Happy Mawa. Shout out. Ayan, may galab shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Ayan, tuloy-tuloy na naman. Tuloy-tuloy na naman ang pila, guys. Tuloy-tuloy na naman ang pila, guys. Oh. Mabenta yung sikin. Tuloy-tuloy lang mga kaibigan, no? Tuloy-tuloy lang ang ating mga bisita, guys. Pakarami na naman pila, guys. So, alas 6 na, guys. Eh, sir, balikan nyo na lang, sir. Balikan nyo na lang, sir. Ayan. Naka-out na yung isa. Naka-out na. Out na. Si Pasaway Vlog. Si Pasaway Vlog. Andan yung sir, pila oh. Uy, tirahan niyo ako ha. Tirahan niyo ako dyan. Yan, dito sir, sa frame. Ano sabi nyo, ma'am? Ayan, pwede naman balikan sir kung hindi kayang hawakan. Ayan, kaya naman. Saan nyo, ma'am? Ah, binigyan mo si Je. Pumunta ka. Ay, nakalis na si Je ha.
Binigyan mo ng Slurpee si JL. Tira niyo ako Slurpee ha. Ayan, natapon no. Ay, ayaw mo kumuha kayo ng tissue. Pag walang tissue, ha? Nagreklamo kayo, ha? Miss you. Asan na si ano natin? Si diba yung taga Davao? Taga Davao. Ewan ko po. Hindi ko nakita sir eh. Akala ko pang gabi yun. Hindi na yata pumapasok ah. Yan tissue ma'am. Ito po, ito. Ano, Princess Fiona? Nilagnat na si... Babalik ko na. Soft drinks yata si Sir ah. Di ba naninigas yung kamay mo dyan? Niligas na idol eh. Babad sa ano lagi eh. Thank you. Nagugutom na ako. Ito Sarah, wait lang. Tapos na yung late nyo. Eh sir, Ano po? shout out kayo. Ayan, mga kababayan natin. Mga taga saan kayo? Tarlac po. Tarlac, ayan. Ilan to? Sampo na. Galing pa kayong Tarlac? Galing po kami ngayon sa Cavite. Ah, talagang kakain muna bago umuwi, no? Kain muna, no? Mga taga Cavite pa to. Ano ang pangalan ng... KBR TV. Wala pa ako sticker, eh. Oh. Ah, ang dami nila, oh. Ito wala na yun. Hindi ko na ako. Ito pa pala, 11 pa pala. Yes, 10 na. 10. Ay, okay. Dalhin nyo na yung tray. Yun. Wala na yung tray. Wala na yun kasi. Out na. Out na boss. Okay. Pahinga na. Gabi naman. Saan ka na uwi? Malibay. Malibay. Kain muna bago umuwi. Ang dami na kain kanina ng tanghali. Ah, dami na.
Hey, ma'am. Ayan, nagsa na naman ang ating pila ngayon guys. Kaya kala Jeff. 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 Dalawang kanin po siya. Dito ba yan? Mag-i-end na siguro tayo guys kasi ano, tawag dito, malulobot na ako, 28% na lang. So mga kababayan, mag-i-end na si KBR TV. So shoutout na lang sa inyo guys, sa lahat ng mga viewers, subscribers. Please follow and like and share. Thank you so much. Share lang po ang live natin guys. So ayan po. Sige, hanap ako ng makakain dito. So, isang ikot na lang guys. Isang ikot na lang, mag-end na ako. Ang ikot na lang, malulobot na ako eh. Ayan. Open to, hindi may wasan talaga na. Ayan, isang ikot na lang, mag-end na ako. Isang ikot na lang guys. Mag-end na ako. Ayan po ang pila natin guys. Ayan po guys ang ating Idol po dito. ay haba na naman ng pila guys. Oh, tingnan mo ah. Oh. Ayan ang pila oh. Ayan ganyan ano ayan oh. Ang daming pila guys oh. Dahil naman kasi Ayan oh. Talagang sulit guys. Sa halagang siyempre 120 yung ating chicken. walang limit Saka yung 100 pesos yung ano natin na talagang sabaw pa lang ulam na eh yung ating overload pares natin na talaga naman sabaw pa lang ulam na yun guys. Talagang pinagkakaguluhan talaga Sabado Linggo guys. Kahit ordinary days may tao pa rin dito guys. Hindi mawalan talaga. Napaka Ma'am everyday color. talagang ang lakas talaga ng ano ni Diwata talaga. Parisan. Ayan guys, oh, halos kukulangin na naman yung ano natin dito. Nakatayo na yung iba. Kulang pa rin ang upuan. Alam ko, nakabili na si Diwata ng upuan. Kinukulang pa rin. Gawa. Ayan ngayon, pinagkakaguluhan na naman yung isang tao ni Diwata.
Chicken na lang. So guys, mag-end na tayo ha. Tuloy-tuloy pa rin guys ang pila rito. Ayan, napakahaba pa rin ang pila. Ayan o, nakatayo na yung iba. Ayan, nagdadatingan pa rin. Ayan guys, mag-end na tayo guys. Maraming salamat guys. Ayan. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa pagbisita sa channel ko guys. Gagawin na natin to guys ng 2 oras guys. So, baka may pumasok pa. Ayan o. Talaga naman dinadayo talaga. Mga nakasasakyan pa guys, mga taga nag-uopisina pa. Mga grabe, nakapang-formal pa guys. Tuloy-tuloy pa rin guys. Oh. Dami pa rin kumakain guys. Ayan. Oh. Dami pa rin pila. Doon po yung soft drinks. Ayan guys, oh, hinihimay-himay na yung taba oh. Ayan oh, bigyan niyo si ma'am ng taba. Ano kami ng Soft drinks po dito. Ayan po, lalagyan po yan. okay. Hindi namin alam first time. Pwede rin book. Napay. Sige, saan pa nagsabaw? Para nagsabaw. Ngayon, lugaw. Ayan, ginugupit-gupit ni Kuya para hindi masyado malalaki. Para lahat makakain ng taba. Ayan o.
May tissue tayo dyan sa likod ng pumunta. Ay, sorry. Oo, baka to. Extra sa bok. Baka to, baka. Di ba baka yan? Baka. No? Lagyan ako ng tabak niya. Sabi kaya si Kuya ng taba. Oh, damihan mo na para Para hanggang kaya pa. para ang pabata yan, sir. Tapusin lang natin yung ano, yung 2 hours. 2 hours guys, tapusin lang natin 2 hours. Tapos gagawa na tayo ng isang short video. Pang short video guys. Parang nagpapasahod si ano. Papasahod si Idol. Sahod na, sahod. Yun ang ngayong taon. Sahod na, sahod. Pagkayaw! Ikaw ka nakasali sa damit? Wala na. Napagkayaw namin na damit. Sali ako. Oh, 200. Daan mo na daw. Bukas na. Nandito nga si Kuya Rodney bukas. Bigay ko to kaya ano. Dalawa kayo. Ayan po guys, nagpapasahod na si papasahod si ano. Alam niyo yung kumpisit natin. Papasahod yung tao ni Diwata. So 2 minutes na lang guys, 2 minutes na lang. Ayan, 2 minutes na lang tayo. Ayan. 2 minutes na lang tayo guys. Diwata Paris Overload. Ayan, ganda oh. Barbecue, chicken, Paris. Chicken inasal. Anong page yan, sir? Po? Anong page? Sa YouTube sir. TBR TV. Oo. Ay, ano kasi. Salamat sir ah. Shoutout muna kayo sir sa tropa. Ayun sir. Ay. Shoutout sir, ma'am. Shoutout Elaine Annie Polgar. Hello.
Kahit po, Ayan, oh, sir. Kaya kayo, sir. Enjoy, sir. kahit sulit. Solid. Anong channel niyo, sir? PBR TV. Ay, shout out, PBR TV. Ayan, oh. Sir, oh, sir. Wala, hindi pa tayo, wala pa, hindi pa tayo sticker eh. Shout out, ano mo na lang yung anak ko. Thank you, pre. Wow, congratulations. Shout out po. Ayan, shout out. Sige, shout out. Akala ko may ano. Ang ganda naman ni ma'am. Saka diwata nga daw siya, kapalit ng diwata. Ah, ikaw ang papalit. Sige, diyan ka na. Oh. Tayo ka lang dyan. Ay. Ah, KBR TV po. KBR TV. Bigyan kita na. May ano po kayo? Thank you. Support na lang na. Thank you. Shout out ka muna sa mga tropa. From Bicol. From Bicol eh. Magkababayan tayo. Ako, Gubad. Gubad, Sorsogon. Naga kayo? Yun, Bicol. Mga Oragon kita. Oragon. Okay. Sabi yung taga Bicol dito nagugutom na ako, sir wait lang tapusin ko yung 2 hours. Tapusin ko lang tong Naglaga mo. Ang egda nito. Muskitero. Magkano dito? Kukunan ka na pakalagay sa ikara. Ha? 25? Kukunan ka na pa. Lagay sa ikara. Kailan? Thank you. Ay, sorry. Ayan, 1 minute na lang guys. One minute na lang. Ayan, maraming salamat guys sa pumunta guys. Maraming salamat. Ayan, thank you so much. Mag-end na po ako. Ayan. God bless us all. Thank you. Ayan, 30 seconds na lang guys. So ayan po, time check po, mag 6:30 po mga kababayan, 6:30 po ng gabi. Nandito tayo ngayon sa Pasay City, Jocno Boulevard mga kababayan. Ayan, kay Diwata, sa Parisan ni Diwata.
So ayan po guys, thank you so much for coming. Ayan, mega love shoutout sa inyo. God bless us all. So mag-end na po tayo guys. Thank you.